Ayun, lumipad. Uy, nahayang ka lang palan. Kala ko kung saan ka pumunta. Mga kasinag, isang magandang tanghali. Napakaganda na ng panahon ngayon. Hindi kagaya ng nakaraang araw na tawag dito. Ang panahon ay maulan. Salamat. Oh. Ano nagagawa nyo? Yan ang kalapati ko. Dalawang anak niyan mga kasinag. Nagutom na. Oh, ito naman si Pagaspas. Hello Pagaspas. Buksan ko lang ang pintuan mga kasinag. Palabasin natin si Pagaspas. Subukan natin mga kasinag kung aalis na ba si Pagaspas or hindi pa. Buksan natin ang kanyang bintana. Ito yung pantukod ko dito. Nasa yung kahoy dito. O sige na, labas na. Hi. Dito ka sa labas. Ayan mga kasinag, binuksan ko na yung bintana ni Pagaspas. Hayaan na muna natin siya kung saan siya pupunta. Anong manakarang kasi mga kasinag, hindi ko hinahayaan siya na makalabas. Gawa ng baka kainin yung makalapati ko o yung mga manok ko dito. Kaya hindi ko hinahayaan na makalabas siya. Ngayon, bahala na. Pabayaan natin mga kasinag, ayun. Abang-abangan lang natin kung lalabas na yan. Barabantayan natin si Pagaspas. Barabantayan natin. Ayun, ayan sa loob. Ayan oh. Hello. Hindi makita. Kung mapapansin nyo mga kasinag, si Pagaspas ayun nasa bintana. Ayun oh. Ayun, nakapatong na siya sa bintana. Hayaan natin siyang lumabas. Susubukin lang natin mga kasinag. Titingnan lang natin kung saan siya pupunta. Hindi kasi ganong makita mga kasinag gawa ng naharangan ng kahoy. Ayun oh, makikita nyo ayun si Pagaspas. Ayun. Ayan lang natin siya. Naninibago siya sa paligid mga kasinag. Kapansin ko dito, naninibago siya. Ayan. Ayun, bababa siya. Ayun, lumipad siya dun. Ayun, nas Pagaspas mga kasinag oh. Ayun, ayun sa hubong. Ayun oh. Hello, Pagaspas. Uwasan na. Saan pumunta? Uy, nahayang ka lang palan. Kala ko kung saan ka pumunta. Gulat ko mga kasinag. Kala ko lumipad ng napakataas malayo. Dito lang pala si Pagaspas. Ayan lang siya oh. Ayun. Ayun lang oh. Ayun. Hayaan lang natin na dyan siya malaya sa labas. Hayaan natin siya mga kasinag. Hayaan natin yung pagala-gala yan. Lakas pa naman ang hangin. Pangalawang bisis kasi ni Pagaspas makalabas ito mga kasinag. Nung nakaraan kasi nakalabas siya noon, nag-uulan. Ngayon, ang ganda ng panahon. Ayun oh. Ayan na si Pagaspas, nasa labas na siya. Huwag kang matakot.
Kailangan bantayan ito mga kasinag eh. Kailangan bantayan yan si Pagaspas. Ayun, lumipad. Yun. Lumipad siya dun sa ano. Sa taas nung kulungan ng gansa ko dati. Ayan siya oh. Ayan oh. Naninibago si Pagaspas. Naninibago siya sa kapaligiran. Ayan si Pagaspas mga kasinag. Ayan, sa bubong. Ayun. Ang layo ng tanaw ni Pagaspas oh. Ang layo ng tiyatanaw niya. Naiinggit siguro siya doon sa mga ibang ibon na palipad-lipad. Hindi ko muna gaano nilalapitan si Pagaspas mga kasinag para hindi siya maging mailap. Baka pag nilapitan ko siya dun, lumipad laang kung saan. Hayaan lang natin siya dyan. Barabantayan na lang natin mga kasinag. Tingnan muna natin. Baka banata ng mga aso, pusa. Kaya dapat nating bantayan. O kaya baka tirahin yung mga alaga kung manok, kalapati. Pero hindi ko pa sure mga kasinag kung kaya pa niyang kumain ng ganun. O kaya pa niyang tumira ng manok o mga kalapati. Kasi nga lagi naman siya sa kulungan. Ayun o, ayun o. Umakyat na doon sa taas o. Ayun o. Tinitingnan yung mga naglalaro ng basketball. Binuksan ko lang kasi mga kasinag yung pintuan nung kanyang kubo. Ayun, kung makikita nyo, bukas lang niya. Tapos may pagkain siya doon o. Sa may bintana.